Hi guys, welcome back. So ngayon, nasa sasakyan ako as you all could see. Papunta kaming Manila ngayon, nasa may, saan na ba to? Bandang EDSA na to. Balintawak. Yan, so may kukunin kaming sasakyan. Which is a surprise. Yes, which is a surprise kung ano sasakyan. Tignan nyo na lang mamaya. To ano. Parang parang di na rin siya surprise kasi alam niyo naman kung ano yung ginagamit namin sa sasakyan. Actually, di pa nila nakita yung akin yun eh. Nakita nila, napanood ko yung vlog mo eh. Yung sa likod lang. Pero ano yun? Secret pa rin. So yun nga, kanina sa garahe nung nakita nyo sa vlog, sa ano ko, wala yung sasakyan. Reason for that is sira yung sasakyan, electrical issues. So hopefully mamaya matatapos siya. Pero hindi yun yung topic natin. Yung topic natin ngayon is may excited dito magkaroon ng bagong sasakyan. So eto yung kasama ko ngayon, si Where's the camera? Yan. Si Patrick Reyes. Yan. TV. Hindi, ganito kasi yan guys. Kukunin namin ngayon sa mga pangarap kong auto talaga. Actually, most of us gustong gusto tong brand na to eh. So I think you're getting an idea kung, pangarap siya eh. So basically, it's a kung pangarap yan, medyo luxury na brand. So that's one clue. Yeah, yun. And sa mga ibang followers ko dyan na mga naka-follow na rin sa Facebook ko, you probably know what I'm going to get. Kasi nakikita nyo naman sa Facebook newsfeed ko. Aside dun sa anak tsaka sa asawa ko, yun yung isa ko pinapost, yung isa ko pang anak na kotse. So yun, sama ko si Zeph ngayon. Thank you very much kasi yun, mag-vlog na to. Yeah. Hindi ako nag-vlog ngayon kasi obviously ako yung driver nila. Yeah, that's the next scene. Actually, we're Papunta na tayo dun. 20 30 minutes away. We will be there. And nakita niyo kung ano. Yeah. Kung gusto nyo malaman yan mamaya kung anong sasakyan yan, you have to stay tuned to this vlog until to the end. Okay, so I'll see you all nyan. Pag yung next clip ko na yan is yung nandun na kami mismo. So see you all later. A few moments later. Okay guys, so nandito na kami. And holy shit, ang daming sasakyan dito na fuck. Okay, so ang ina men. So bakit ako sa inyo? Kaya mamaya na lang. Tingnan nyo yung mga sasakyan na nakapark. So isa dito, iuwi namin mamaya. Baka mauwi namin mamaya. Yan. So ito sasakyan na to may iwan. At isa sa mga sasakyan dito, iuwi namin. So mamaya na lang guys. Ano to? Baseline pala ng diesel. Kasi wala siya ng power 6 lang pala. Guys, so kahit ito lang pangarap balang araw, hindi na to, kahit ito na lang balang araw. Ay guys, susubukan natin test drive kasi di ako yung magdadrive, sasakay lang ako, pero once in a lifetime. M3 sana all. Wala akong pambili. Pero bumili naman tayo sa kanila eh. Sa kabila. Okay, nakasakay na kami ng M3 first. So, syempre, pero muna tayo may ano to? Yan, first. So, yung M3 naka-sequential na siya ata. So, yan o, naka-D siya pero di umanda. So, parang siyang GTR. Yan, kung ano sinabi niya. Doon tayo. So, ngayon nakikita nyo, yung mga dinadrive natin ngayon, ito yung mga bagay na tagal-tagal pa bago natin mabibili. Pero nakasakay tayo. Salamat tayo kay Sir Butchoy. Yan si Sir. Sir. 'Di, nakapag-drive ako ng M3 sa buhay ko. 'Di ba? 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 'Di ba?
Ako masaya na ako, nakasakay na ako eh. Grabe yung feels sa ano. Saan tayo, Rockwell? Kain na yung Rockwell. Sige, Rockwell. Libre ka namin kuya. Saan ba yung ikot dito, sir? Ito po sa kaliwa. Okay. Mas kaliwa. Hindi biro yung hams nyo rito, no sir? Meron pa nga dyan ano pa eh, taas. Turo mo, sir, yung walang masyadong humps. Dito po, walang humps eh. Medyo Hindi mataas tayo na. makakuha 100 dito. Dito lang, ma-feel ko lang na i-drive. Eh. Okay na to. So, medyo gas lang natin ako. Tangin. Konting pindot lang yun, ha? Konting pindot lang yun, kumakagat siya. Grabe. Shit, man. Seatbelt ako, pero... So, last na lang. Tignan nyo lang, pakinggan nyo lang. So, ayan. Naranasan nyo kung paano maging milyonaryo. Ganda. Yeah, sure kayo, Jess. Hindi ako pwede magdagdag ng 100 na lang. 100k. Anyway, maraming salamat, Sir sir. Butchoy, sa pa-experience nyo sa amin. Salamat, So, sir. hindi lahat ng nagbebenta ng auto, ganyan ka ano, hindi ba masaya lang talaga, lalo na pag ganito yung auto. Dito sir, okay lang naman sir. Wag lang mabunggo, no, sir? Huwag lang mag-ano. Kung nabunggo to, considered sold. Tawag na ako ipapagad na. Wala na akong choice. A joyride that Si Sir Joe. sometimes a once in a lifetime experience yan. So, bago kami malis, Free experience. So, yan. Siya ang nag-drive, kaya ako oh. sa inyo, mag-aaral kayong mabuti. Magtrabaho, magnegosyo kayo. Makaka-drive kayo ng gano'n. Palang Ako, araw. na-drive ko. Pero hindi siya sa akin. Okay na yun. Darating siya. Sa Need for Speed, meron akong ganyan. Bago kami malis, one last look. Walas. Balang araw. Balang araw. Hi guys. Now, nag-quick stopover lang kami bago mo. Yan. Kung kita nyo sa camera ngayon, sa view ko ngayon, iba na yung sasakyan. So, meaning to say, We are in a BMW! yun. So, That's simple. so di nyo pa nakikita yung sasakyan, no? Mamaya na lang. So, ngayon, bumili muna kami ng pagkain sa Shake Shack. Yan. So, Kasi social climber kami. we are social climbers. No hassle. So, mamaya na lang, kakain muna, gutom na kami at pauwi na rin kami. So, yeah. Okay guys, ayan guys. So now, we're back home. Kakauwi lang, nakaligo na ako. So, I haven't shown you the clip or I haven't shown you what the car looks like. So, I took a short video of how the car looks like. So, here is the clip of what it looks like. Okay guys, so ito yung sasakyan na kinuha namin from Manila. Ayan guys, so now you saw what the car looks like. So the car is an E90 320D. So meaning to say it is a diesel car. So it is a BMW diesel E90. Okay? So yun ang kinuha namin, pinagpalit namin dun sa mismong Jazz na nakita nyo. So what my car looks like now, para naman sa mga ano medyo malaman nyo rin kung anong dinadrive ko, it is this one. So here is a clip of what my car looks like now. Okay guys, so now you've seen my car. It is a 316i BMW E36. Yeah. So for my car, I have a lot of things that I have planned on doing. There's
parts on the way. I mean, I already bought some parts, but due to the ECQ and sa pandemic, medyo nadidelay, hindi pa namin nakukuha. Dahil nga dun sa mismo nangyayari ngayon with pandemic. So guys, stay safe. More content on my car very soon with what I have planned for. And that is all for today's vlog. So hope you guys enjoy the short road trip that we did. And guys, stay safe, and I'll see you on the next vlog. Peace.